Madali. Anong masasabi niyo sa Mampili? Pangit. Wag naman. Wag naman. Grabe naman. Ano masasabi niyo sa Mampili? Maganda. Wow, very Maganda ka good. sa mukha. Kapag ako sa akin. Salamat. Yun. Woo! Welcome muli sa vlog na gagawin natin dito. Mga kagala, binalikan natin ang Barangay Mampili. Kung maaalala mo, ito yung may magandang riverscape na na-vlog natin yung nakaraang linggo. Binalikan natin, gusto natin maipakita ulit yung ganda ng ilog dito sa iba't ibang angle. Kaya mag-drone tayo dito, papakita natin. Sama po uli kayo mga kagala. Kagala mamangha sa ganda ng ilog dito sa Barangay Mampili. Let's go!
Tinitingnan ko yung ganda ng mga pinyahan doon, no? Kaso sa Milan ba dyan? Meron? Wala pong Facebook. Sa YouTube po meron. Outdoor scenes. Ano po? Outdoor scenes. Outdoor scene. Apo, Upo mo nitong Nakita ko kasi kanina sa daan ng ganda hapon ng ano doon, no? Ng pinyahan, no? Pag may-ari po nila yan. Nakiakyat lang din po kami. Ang ganda, ang ganda. Nagsiring po ako. O, dali. Anong masasabi niyo sa Mampili? Pangit. Huwag naman. Huwag naman. Grabe naman. Ano masasabi niyo sa Mampili? Maganda. Wow, very good. Salamat. Next time, next time. You appreciate your visit card. Salamat. Maraming salamat mga kagala sa pagsama at sa panonood dito sa ginawa natin napaka-ilang vlog lang dito sa Barangay Mampili, Pasig, Camarines Norte.